busy ka na ang magpintura ta sa ato ang gipalit nga worth of 500 pesos na washing machine. So tan-awa og unsay resulta na niya karon, so nindot kayo na siya guys. Isag okay pa kayo ihang makina na mo na ako lang gipalit kay mula ko na magud siya. So ready sayang ako lang po siya gibayaran. Okay, tingnan mo kung ano resulta sa comment.
karon lami na kayo panagkoy ang ato ang kuan pak na pak na so tanawa lang kung si resulta nindot